manahimik, ha? Tingnan mo itong dalawa. Oh. Gusto mo na manahimik, ha? Nagtatagalog sila. Oh. Nasa Pangasinan sila. Oh. Ito na tayo tata? Wala mo kung bakulaw ka. Tapos ang mga dito sa Sari. Pwede. O kaya dito sa Pilar kami dalo. O kaya sa Plasyaw. Dalo ko sila. Siyempre, magpapatagupa pa sila. Magpapatagupa sila ng tagupa. Diyan lang tayo sa Plasyaw. Kahit sa Toyota tayo dito. Pwede sa Prosek. Doon sila tatanong para. Tagalog kayo. A few moments later. Di ba? Oh, doon. Bigyan sa pagdan, talong do. Doro. Puter. May pasir, so puter. Bakit? Kanina nagtatagalog kayo. Mas bagay niyo pa yung Tagalog ah. Kami tatua, kami sa doon sa Namaikir. Sa salatan na to. Tagalog, mas bagay niyo pa Tagalog. Mas bagay niyo pa Tagalog, sir. Ah, sige.